Pinoy Bus Driver TV. July 24. Nasa sa Ginbatan pa Northbound. Ginbatan, Dalmay. Ito, wala ka na. Wala ka na. Albay. Nabatan. July 4. Alas 2 na kami. Northbound.
Bicol. Dahil sa Pag, ikaw, Hawaii. Sa ulan. Parang nang gusto talaga tayo. Mapagsakan tayo ng mga kahoy, kaya gusto eh. Ano mangyari? Kaya na tayo. Yung lakas sa akin. Kaulan. Pero, sabi na. Hindi alam, hindi ko labas yun. So, mapat yung bus. Mapat yung bus. Ligaw, albay. Northbound. Wala na paglalakbay. Alas 9:35 na lang po. July, good morning. Kaya napag-yun lang sa akin na ulan. Doon sa Bodo lang pa. Ito ang ulan. Sa albay.
Kala ko talaga batak eh. Bahay dito sa front. Baka meron sa restaurant front.
wassabai.